medyo ng konti. Ay, ang ganda mo. Ganda na po. Pero dyan, ano na ako? Dyan, 11 years old ka. Nayata ako na. Ang ganda mo. Ang ganda mo. Ano pong ginagawa niyo nung 9 years old kayo? Nung 9 years old ako, meron akong mga pagkatapos, newscaster din ako. Naging tagapagbalita din ako. Lahat kami puro bata. Pero may Taktak mo. Itaktak mo. Pagkatapos mo, yung mga Doon kayo sa may. Aray sa may oh. unang teleserye. next Floor Blue. ano po yun? Tapos ang tawag nila so, teleserye. Yun, tapos yun, umiikot yung kwento sa akin at sa kapatid.